Mga kapatid, ito ang palatandaan na pag-aralan natin ang bawat isang tao na aral. Ito ang sinasabi ng Panginoong Diyos na tayo'y magsikap at aralin ng mga bawat nakasulat. Ito ang sinabi ni Jesus sa 1 Korinto 15:2. Sa pamamagitan naman ninyo'y ligtas kayo'y kung matiyaga ninyong ingatan ang salita ipinangaral ko sa inyo. Yan ang sinabi ni Apo Jesus, na maliban kung kayo'y nagsanampalataya ng walang kabuluhan. Kaya ito mga kapatid, pag-ingatan natin ang salita ng masama at ang pag-aralan nito na bawat sinabi na tayo'y magsikap upang matulungan natin ang bawat mga kaibigan. Ang nakasulat sa Juan 11:50, ninyong niwawari nasa inyong nararapat na ang isang tao ay mamatay dahil sa bayan at hindi ng buong bansa ay mapahamak. Kaya ito mga kapatid, hindi masira itong mga sinasabi itong daigdig, kundi tao ang sinasabi niya na mawala at mamatay at mabuhay ng kaluluwa ng tao at papunta doon kung gawin ito ng nakasulat sa salita ng Diyos. Kaya ito mga kapatid, ang sinasabi niya, ang karamihan na masisira ang buong bansa, hindi papayag ng Panginoong Diyos. Kaya itong nakasulat naman dito ang katotohanan. Kaya ipag-isipan natin mga kapatid, itong nasa isip natin kung masisira itong mundo o hindi. Ang tinutukoy niya, tayo ang masisira. Yan ang totoo. Ang nakasulat sa Hebreo 2:10, sapagkat marapat sa kaniya na pinagukulan ng lahat ng mga bagay at sa pamamagitan niya ang lahat ng mga bagay sa pagdadala ng maraming anak sa kaluwalhatian ng gawin sakdal siyang may gawa ng kaligtasan sila sa pamamagitan ng mga sakit. Yan ang nakasulat dito sa pamamagitan nasa Biblia. Kaya nagsasabi dito na ang pagbalik ni Jesucristo ay pagdadala ng maraming anak.
doon ang sinasabi niya sa kalwalhatian na gawin sakdal siyang may gawa ng kaligtasan ng Espiritu. Yan ang tinutukoy na Panginoong Kristo dito sa nakasulat dito sa Biblia. Kaya ito, kahit nahihirapan ako, gusto ko lang ipaabot ng bawat tao para mapag-aralan kung ano ang dapat, nararapat. At salamat ng Panginoong Diyos. Amen.